So biglang umilaw yung check engine ng aking motor habang nagbabiyahe ako. Pero bago nag-check engine, biglang hindi na gumana yung kanyang speedometer. Kapag nakasusi, magbiblink ng every 3 seconds yung kanyang check engine. Yan. Tapos pagpapaanda rin na, steady na yung kanyang check engine na nakailaw. So yan, nakarating na ako. I-check ko yung kanyang speedometer cable, baka putol. Tatanggalin nyo lang tong rubber nya na cover. Hilain nyo lang. Tapos ito naman, pihitin yung pa counterclockwise. So gagamit ako ng plies para mas madali. So yan, natanggalan natin. Hilain natin tong nasa loob nya. Yan, putol nga siya. Dapat to hanggang sa taas, buo. Hanggang dito sa may kanyang gauge. Dapat to buo. So tinanggal ko muna yung cover nito. Kasi nandito yung kanyang speedometer cable. Dito nakakonect sa kanyang gauge. So ayun, nandun sa ilalim. Ayun. Hindi ko alam kung kita dito sa camera, pero nandito siya sa ilalim ng kanyang gauge panel. Nasa ilalim. Basta sundan nyo na lang yung cable niya galing sa may gulong hanggang dito sa taas. So pipihitin nyo din lang pa counterclockwise yung kanyang cable. So tatanggalin ko muna. So ayun, na disconnect ko na dito sa kanyang gauge, itong kanyang cable. So ito naman ang tatanggalin natin. Yun, natanggal na natin. So tinanggal natin to kasi may bracket pa siya dito. Yan, may bracket siya dito, tapos dito sa taas, bago natin hilain pababa. Tanggalin ko muna. So natanggal ko na tong kanyang cable. Ito yung papalitan natin. So meron siyang bracket dito, tapos meron din dito sa taas. Tapos nakasuksok lang dyan. Tapos dito sa kanyang fender, kasi yan, nakaroskas na dito. So ito na yung papalitan nating cable. Ayan, bibili muna ako. So yun, nakabili na ako. Sa mismong Yamaha ako bumili. Itong cable na to, nabili ko ng 170. So ito, yan. So kabit ko na muna. Yan, naikabit ko na. Kung paano nyo tinanggal, ganun din itong pagkakabit. Suksok nyo lang sa mga bracket nya. Yan, inuna ko dito sa baba, tapos sinuksok ko pataas, tapos nilagay ko na sa mga bracket nya bago ko kinonect dun sa may gauge nya. So pa clockwise naman pagpapahigpitan nyo, pati dito sa baba. Yan. So kabit ko muna to. So yan, try na natin. Yan, wala na siyang check engine. Start natin. So yan, di na umiilaw yung kanyang check engine. So okay na. Maraming salamat. Ride safe.